Malapit na ang Pasko mga kasangkay at siguradong marami na naman sa atin ang magpapadala ng pera sa mga mahal natin sa buhay. At sigurado rin na isa ang Palawan Pawn Shop sa mga tatakbuhan ng mga kababayan natin para sa kanilang mga pera padala. At bagamat marami na ang Palawan Pawn Shop sa buong bansa ay marami rin ang hindi nakakaalam sa kwento ng simula nito. Kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at kung sino ang taong nasa likod ng tagumpay ng Palawan Pawn Shop. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago natin pag-usapan ang Palawan Pawn Shop ay kilalanin muna natin ang taong nasa likod ng tagumpay nito. Si Bobby Lopez Castro ay nanggaling sa may kayang pamilya. Ang kanyang ama ay piloto sa Philippine Air Force at ang kanyang ina ay isang pharmacist. Maagang nawala ang ina ni Castro kaya ang ama ang nagtaguyod sa kanilang 8 magkakapatid kung saan siya ang panganay. Nakapagtapos si Castro sa Philippine Science High School at noong 1971 ay nakapasok sa UP Diliman. Pero matapos lang ang isang semestre ay tumigil na siya sa pag-aaral para sumali sa revolusyon bilang isang aktivista. Kasama niya sa kilusan ang kanyang high school sweetheart na si Angie. Sila ang nag-oorganisa ng mga programa para sa mga maralitang tagalungsod, mga union at mga student organization. At nang isailalim na sa martial law ang bansa noong 1972 ay patagunang kumilo si Castro at ang kanyang mga kasamahan. Dahil sa magkasalungat na paniniwala ay matagal na nagkagalit si Castro at ang kanyang ama. Taong 1975 unang nahuli at nakulong si Bobby Castro sa Camp Crame. Matapos ang mahigit 1 taon ng pagkakakulong ay muli siyang bumalik sa kilusan nang payagan siyang lumabas para bisitahin ang kanyang pamilya. Pero noong 1977 ay muntik na siyang mamatay nang tamaan ng bala sa ulo at balikat. Matapos makarecover ay muli siyang ikinulong sa Camp Olivas kahit na wala namang ikinaso sa kanya. Bagamat may alinlangan kung makakalabas pa dahil ikinulong nga siya na walang kaso ay hindi pa rin nawala ang pangarap ni Castro para sa isang mabuting Pilipinas. Kaya tinanong niya ang kanyang sarili kung ano nga ba ang pwede niyang gawin kung sakaling makalabas siya sa kulungan. Matapos ang 1 taong pagkakakulong sa Camp Olivas ay nakalaya si Bobby Castro sa pamamagitan ng amnesty program para sa mga rebelde noong 1978. Di kalaunan ay pinakasalan niya si Angie at nagdesisyon ang dalawa na mamuhay sa bayan ng ama ni Castro sa Palawan. Dito ay pumasok siya sa iba't ibang trabaho. Bumalik din siya sa pag-aaral at nakatapos ng business education degree sa Palawan Teachers College na ngayon ay kilala na bilang Palawan State University. Tinulungan niya rin ang retiradong ama sa pamamahala ng itinayo nitong 2 palapag na commercial building na tinawag nilang Sercon. At bagamat hindi nanggaling sa negosyanteng pamilya ay nangarap si Castro na magkaroon ng sariling negosyo. Kaya habang nagtatrabaho siya noon bilang building manager ng ama ay sinubukan niya ring pumasok sa iba't ibang negosyo. Nagsimula siya ng isang wood sash factory at furniture store. Nagtinda siya ng mga diaper at mga gift items. Nag-buy and sell ng mga bangus at wild honey. Nagbukas ng isang maliit na karinderya at nag-export ng mga produkto ng Palawan sa Hong Kong. Pero ang talagang bumago sa buhay ni Castro ay nang dumating sa kanya ang isang oportunidad para bilhin ang isang maliit na negosyo. Sa libro na isinulat ni Bobby Castro ay nilinaw niya na hindi siya ang founder ng Palawan Pawn Shop. Bago pa man mapunta sa kanya ay nag-ooperate na to noon pang early 1980s. Ang Palawan Pawn Shop ay sinimulan ng pamilyang Rodriguez ng Rojas, Palawan. At noon ngang 1985 ay nagdesisyon ang pamilya na ibenta ang pawn shop kay Bobby Castro.
Nagpaalam si Castro sa ama at binasbasa naman nito ang pagbili niya sa maliit na sanglaan. Gamit ang natitira nilang ipon na 40,000 pesos ay binili ni Bobby Castro ang Palawan Pawn Shop. Nang tinanong kung bakit ito ang napili niyang negosyo ay wala naman daw partikular na dahilan maliban sa ito lang talaga ang meron ng mga panahon na yon. Sa katunayan nga ay wala siyang ideya kung paano magpatakbo ng isang pawn shop. Wala sa kanila ang marunong kumilatis ng alahas kaya nag-aral pa si Angie ng appraising sa Manila. Magkatulong na pinatakbo ng mag-asawang Castro ang kanilang pawn shop sa Puerto Princesa. Si Angie ang naging appraiser at si Bobby ang nagkakaha at nagbubukas sa tindahan. Nang simula ay maliit lang ang kinikita ng Palawan Pawn Shop na umabot lang ng 5,000 kada buwan. Maliban sa alahas ay iba-iba rin ang mga sinasangla sa kanila nun gaya ng mga makina ng motor, chainsaw, mga appliances gaya ng TV, Betamax at VHS player at meron pang araw nagsangla sa kanila nun ng papeles ng kalabaw. Dahil maliit pa lang ang kinikita ng negosyo ay nagpatuloy pa rin si Castro sa pagtatrabaho sa building ng ama. At kapag may sumobra sa kinikita niya ay ginagamit niya rin to para ipangtustos sa negosyo nilang sanglaan. Nang mga panahon na yon, ang pinakaimportante sa kanila ay mapanatili ang negosyo. Kahit na maliit lang ang kinikita nila rito, basta hindi to nalulugi ay masaya na sila. Ayon nga kay Bobby Castro ay hindi raw talaga nila plinano at hindi nga nila naisip nun na lalaki at magtatagumpay ang kanilang maliit na sanglaan. Sa paglipas ng panahon ay nakabisado ng mag-asawang Castro ang pagpapatakbo ng negosyong pawn shop at nang nakaipon na ay nagdesisyon na sila na magbukas pa ng isang branch nito. Taong 1987 nang buksan ang ikalawang branch ng Palawan Pawn Shop sa Malbar Street sa Puerto Princesa. Makalipas lang ang 2 taon ay nakapagbukas na naman sila ng isa pang branch sa bayan ng Nara. Ayon kay Castro ay sinuwerte rin sila dahil nung mga panahon na yon ay wala silang mga kakompetensya sa Palawan. Kaya kahit daw kapos sila sa puhunan ay napapaikot nila ang pera, lalo na at sila lang ang tinatakbuhang sanglaan nun sa probinsya. Sa pagdaan ng marami pang taon ay unti-unti pang nadagdagan ang mga branches ng pawn shop ni Castro sa buong Palawan. Para sa expansion ay lumapit siya sa mga kamag-anak at kaibigan para mangutang ng puhunan. Pagdating ng 1997 ay mayroon ng 17 branches ng Palawan Pawn Shop sa probinsya ng Palawan. Pagdating naman ng 1998 ay nagsimula na rin silang lumabas sa Palawan at nag-expand sa Negros Occidental kung saan nagbukas sila ng 3 branch sa Victorias, Silay at Cadiz. Isa sa mga naging strategy ng Palawan ay ang pagbubukas nila ng mga branch sa mga maliliit na bayan kung saan wala silang kakompetensya at nagbunga naman to. Pero nang unti-unti na silang nakikilala at dahil tiwala naman sila sa ganda ng kanilang serbisyo ay hindi na sila natakot na makipagsabayan sa mga malalaking pawn shop. At hindi nagtagal ay sinimulan na rin ng Palawan ang isa pang serbisyo kung saan sila mas lalo pang nakilala, ang kanilang pera padala. Taong 2003 nang nagkaproblema ang Palawan Pawn Shop dahil sa dami ng nagsasangla sa branch nila sa Isla ng Cuyo. Naging problema nila kung paano magpapadala ng cash sa nasabing branch. Hanggang sa may nagmungkahi sa kanila na bakit hindi na nila isabay ang mga gustong magpadala ng pera sa pagitan ng Puerto Princesa at Cuyo. At dito na nga nagsimula ang serbisyong money remittance ng Palawan Pawn Shop na tinawag nilang Palawan Express Pera Padala. Dahil sa lakas ng demand para sa money transfer ay inilunsad na ng Palawan ang pera padala sa lahat ng kanilang branches. Pumasok na rin sila sa mga partnership para ma-expand pa ang remittance network ng Palawan Express sa Luzon. Taong 2004 naman nang nakarating na rin ang Palawan Pawn Shop sa Metro Manila nang buksan ang branch nito sa Espanya sa Manila. At dito na nga nagsimula ang unti-unting pagdami ng mga Palawan Pawn Shop sa buong bansa. Nakilala ang Palawan sa kanilang pera padala na mura, mabilis at maaasahan. At para mas lalo pang makilala ay naglunsad na rin ng national TV ad campaign ang kumpanya noong 2012. Noong 2014 naman ay kinuha nila si Mami Junicia Pacquiao bilang celebrity endorser. Kung
magpapadala ka ng pira sa imuhang special someone, diri na sa Palawan Express pira padala. Barato. Maliban kay Mami D ay napanood din sa mga commercial ng Palawan ang mag-amang Benji at Andre Paras, pati na rin si Luis Manzano. Nakatulong ang mga patalastas ng Palawan para mas marami pang mga Pilipino ang makakilala rito. Sa ngayon ay mayroon ng mahigit 3,500 branches ng Palawan Pawn Shop sa buong bansa. Hindi pa kasama rito ang libu-libong agent partner ng Palawan Express na makikita sa mga 7-Eleven at mga mall ng SM. Well, hindi naman talaga natin maikakaila ang naging tagumpay ng Palawan Pawn Shop mga kasangkay. Kahit dito sa lugar namin ay bigla na lang nagsulputan ang mga branches ng Palawan. At isa rin ako sa madalas na pumipila rito para magpadala ng pera. Isa sa nagustuhan ko sa Palawan ay ang mabilis na text notification nila kapag nagpadala ka at natanggap na ng pinadalhan mo ang pera. Kayo ba mga kasangkay, nasubukan nyo na rin bang magsangla o magpadala ng pera sa Palawan Pawn Shop? Ano yung mga naging karanasan nyo rito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Alam ni Bobby Castro na kailangang sumabay ng Palawan sa mabilis na pagbabago sa mundo ng financial technology. Lalo nilang naramdaman to noong nagka-lockdown dahil sa pandemic. Hindi makalabas ang mga tao para magpadala ng pera, kaya namayagpag ang GCash, Maya at iba pang mga e-wallet. At bilang sagot dito ay inilunsad ng Palawan ang sarili nilang e-wallet app noong 2022, ang Palawan Pay. Gamit ang Palawan Pay ay pwede nang magpadala ng pera online ang mga parokyano ng Palawan Pawn Shop. Gaya ng ibang e-wallet ay pwede rin ditong mag-cash in at cash out. Pwede ring mag-transfer sa ibang e-wallet at online bank account, bumili ng load at magbayad ng bills. Pero ang pinakamaganda sa app ng Palawan ay pwede ka ring magpadala ng pera sa mismong branch ng Palawan Express na gusto mo. Bagamat bago pa lang ang Palawan Pay ay malaki ang potensyal nito bilang isang e-wallet. Marami pa rin kasing mga probinsya ngayon na tanging Palawan Pawn Shop lang ang meron na pwedeng pagkuhaan ng pera. Marami rin sa mga kababayan natin ang walang e-wallet account o kaya ay bank account at tanging umaasa lang sa Palawan para magpadala o tumanggap ng pera. Isa pa sa kagandahan ng Palawan Pay ay ang mas mababa nitong transaction fee kumpara sa nangungunang e-wallet ngayon na GCash. Malaking bagay ito para sa marami nating kababayan. Gaya na lang nung naranasan namin nung nagpadala kami ng pera sa probinsya namin sa Samar. Bagamat meron namang mga nagka-cash out ng GCash ay umaray sa cash out fee ang pinadalhan namin at sinabi sa amin na baka pwedeng sa Palawan na lang namin ipadala ang pera. Kayo ba mga kasangkay? Alam nyo ba na meron ng Palawan Pay? Nasubukan nyo na bang gamitin to? Paki-share naman ng mga user experience ninyo sa comment section sa baba. Tunay ngang nakakabilib at makakakuha tayo ng inspirasyon sa kwento ng Palawan Pawn Shop. Sino ba naman ang mag-aakala na ang dating aktivista ay isa na ngayong matagumpay na negosyante na nasa likod ng pinakamalaking network ng pawn shop at money transfer center sa bansa? Binago rin ni Bobby Castro at ng Palawan Pawn Shop ang mababang pagtingin ng mga Pinoy sa mga sanglaan. Ngayon ay isa na ang Palawan Pawn Shop sa pinakakilala at pinagkakatiwalaang pangalan, hindi lamang sa sanglaan kundi maging sa mga pinapadalang pera na pinaghirapan ng ating mga kababayan. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ni Bobby Castro at ng Palawan Pawn Shop? Paki-share naman ng mga kwentong Palawan Pawn Shop ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching at hangad ko ang isang mapayapa at maligayang Pasko sa inyong lahat.